Now, ang ikakabit natin para sa helmet natin na lagi natin ginagamit is yung braking indicator. Nabibili mo lang to sa Moto Market. Nakasigil sila ngayon kasi Father's Day. Mga 900 pesos na lang for only 1,150. Ang purpose nito is yung pag nag-brake ka, iilaw siya. No? Hindi siya nung as accurate nung dun sa mas mahal na klase na worth 10,000 pesos dito sa Pilipinas. Pero actually, pag binili mo yun, mga 6,000 pesos lang yun online. So, probably most of the charges siguro sa shipping fee. Anyway, so bumili ako another one. Isang set uli. Ayan. So, dalawa na yung binili ko for my other helmet. So, if we're going to open the box here, ang makikita mo dito is manual kung paano siya ilagay. Ayan. Dito mo makikita yung mga bagay-bagay na ano siya, kung paano mo siya install. Ayan. It's actually waterproof. No? So, nothing to worry about yung mga splash ng tubig or anything. So, ito yung device. So, I have another one here. So, ito yung bago ngayon. Tapos, meron siyang, ayan, LS2 na nakalagay dyan, dalawa. So, may option ka na pwede mo siya ilagay dun sa dalawang helmet mo. Good thing about this one is it's really magnetic, no? Huwag lang nating ikabit kasi mahirap siyang tanggalin. Masyado siyang magnetic. And inside the box also, yung indicator niya kung paano mo siya ikabit. Ayan. So, ikakabit natin ngayon dito sa Nolan, tsaka dito sa HJC. Para at least meron tayong braking or brake indicator. Ayan. Alright, bakit nga ba ako bumili nito? Yung bang pag sumingit ka ng mga, basta-basta sumingit dun sa mga, for example, truck or truck yung nasa likod mo, hindi ka makikita. Yung brake kasi natin sa likod is hindi masyado nakikita yon. So, unless sobrang layo mo, kita ka. Pero pag paano kung malapit ka, so hindi ka rin kita. So, ito yung purpose nito sa helmet. Kaya ako siya, sa helmet ko siya ilalagay. Ayan. So, dito natin ilalagay yan. Now, the problem with this pala, pag sa mga ibang helmet, kung napapansin nyo, masyadong curve yan. Ayan, curve yan siya. Kung ilalagay mo siya, meron siyang uwang na konti. No? Uwang na konti yan. Pero, nothing to worry kasi sobrang ano yung 3M niya. Sobrang dikit na dikit. So, pag kinilagay mo yan, dikit na dikit yan. So, try natin ikabit tong ating papel na kung paano siya ikakabit. Paano ba to? Ayan. Dapat tama lang. Ayan. Ayan. Huwag natin ikabit lahat kasi una-una, meron pa tayong isang helmet na pagkakabitan. So, para magamit lang natin yung ating sticker. Yeah, okay. So, kung titingnan natin muna yung ating manual. So, nakalagay dito, special reminder, the indicator light will remain dark after starting and will turn bright when braking. Suppose bright light, indicator bright light will flash after starting and will turn the bright red. So, ang pag-on nito, para ano mo siya, sa pindot mo lang, ayan siya, nag-on na yan. Ayan, tapos yan, mamatay siya. Now, ngayon, ang good thing about this one compared dun sa medyo mahal is meron siyang solar
So, actually, itong isa ko, never ko pa chinarge, no? Never ko pa siya chinarge. So, ayun. So, gamit ko pa rin hanggang ngayon. Kasi nga, pag nainitan siya, nagre-recharge siya. And good thing about this one also, advantage niya is Type-C na siya. Yung mahal is hindi. Hindi siya Type-C. So, hindi mo siya basta-basta magagamit kung wala kayong isang ano nila. Ganyan ang itsura niya. Ayan. So, ilalagay natin yung lagay muna natin itong maayos ng ating ano. So, tanggalin natin to. Ano to? Kaartihan lang ba? Hindi. For safety reason na rin, no? Para meron kang safety features. At saka ang kagandahan niya talaga, mga parts, is sobrang mura niya. Mura siya talaga. Doesn't mean kung mura is pangit, no? Yung iba kasi bumibili ng mahal kasi nga, mas maganda. Well, technically, yes, mas maganda talaga yun. Pero, yun nga, mas mahal siya. So, yun, tinanggal na natin yung sticker na 3M. Na sobrang dikit na dikit. Tingnan natin. Lalagay natin ngayon dito sa ating butas. Ayan, tama naman. Kailangan mo lang idiin ng sobra-sobra. Yung iba, para magdumikit talaga, binoblower nila ng oops. Ayaw dumikit ah. O yun oh. Ayaw dumikit. Dapat kasi linisan muna ng alcohol. Yun ang problema sa mat talaga, ano? Mahirap siya talaga dumikit. Kaya yung motor ko hindi pwede iparap yun eh. Kasi sabi ng nagrarap sa akin, sabi niya, sir, hindi pwede yan kasi mat. Pag mat talaga hindi siya dumidikit. Eh, no, tingnan mo siya. Nagkano siya. So, try natin tong carbon. Problema lang dito sa carbon is pangit yung position niya. So, more or less, matatamaan tong CHJC dito. Ayan, matatamaan to sa CHJC. JZ! Ayan, may pusa na naman tayong makulit. Ayan. Ayan ka. Ayan ka, dyan ka, dyan ka. Say hi to Yoda. Ayan yung makulit naming pusa. Ayan. Okay. Tapos, lagyan natin ulit yung isa. So, again, ang purpose nito is safety talaga. Safety first. For safety reason. Hindi yung wala lang. Forma-forma. Ayan. Tsaka ang gusto ko dito, mga parts, sobrang gaan niya. Okay? Gaan siya masyado. Tapos, yung isa kasi medyo, ano eh, medyo mabigat eh. Parang additional of 2 pounds yata yun. Ito kasi less than lang eh. Sobrang gaan niya. Magaling natin. Lagyan natin uli dito just in case mag-transfer tayo ng ano. Up, balik natin. Kasi baka gagamitin natin uli. Yan. Malay mo, magkaroon tayo ng bagong helmet. O, diba? Bago na naman yung helmet ko. Yan.
Ayan. So, idiin mo lang mabuti. So, para maayos siya, mapuesto. Hindi ko kasi nilagyan ng alcohol eh. Kaya hindi siya dumikit. Ito hindi masyado dumikit oh. Pero okay na yan. Wala naman magtatanggal yan eh. Now ngayon, here's a good thing. Magnetic siya. Yun. Ito pa isa. Yun. Yan. Medyo weird lang siya tingnan. Pero okay naman. Yan. So, kung tatanggalin mo, ganun mo lang. Ayan. Oh. Medyo matibay din siya. Oh. Ayan. Oh. Tibay din siya. Ayan. Ayan. Pansin nyo, namumove ko lang siya. Nag-ano na siya. Nag-ano na siya. So, kung stop siya, ayan, andar. Ayan. Diba? Stop. Andar. Ayan. So, yan ang purpose niya. Again, 1,150 sa Moto Market mo lang ito mabibili. Okay? Meron sa Libis, meron sa Sentries, meron sa Green Hills. Yan, Moto Market. Meron pa. Tanggalin mo na lang ito. Yan, tanggalin mo na yung ito. Para talagang maging effective yung solar niya. So, yun, mga parts. Itatry na natin ngayon. Itatesting natin ngayon sa actual, no? Kung effective yung brake niya. So, concern ko lang dito is medyo maluwag. Which is okay lang. So, okay na yung ating brake. Braking indicator. So, yan. So, again, effective. Yan. Again, brake, stop. Pag under mo, tapos automatic brake, brake. There you go. Again, under mo, brake. There you go. So, yan. Kung gusto nyo bumili nito, alam nyo na kung saan nyo kayo pupunta. Maganda to, mga parts. For your own safety talaga. Ayan. Para added safety features. Hindi lang crash guard, dapat yung helmet nyo meron din. Magmukha man kayong tanga nito, kasi nga medyo protruding siya talaga, pero okay na rin yun. Kasi kung titignan mo mabuti, kung compare dun sa isa na sobrang laki masyado, as in, yun ang protruding talaga. Parang may spider yun na nakalagay dito sa gilid, tapos sobrang bigat. Diba? So, ayun. Tapos, in order to turn this off, turn off mo lang. Press mo lang ganun. Yun lang. Hindi na yun siya mag-ano. Ayan. Ayan. Ito yung on, di ba? Nakabukas pa siya. O, ayan. Ayan. Nakabukas siya, di ba? Ayan. On. So, turn it off. Press mo lang. That's it. Wala na. Alright. Thank you guys for listening. Again, please do subscribe to my channel para kung dumami na yung subscriber natin and dumami yung ating naipon na pera, bibili tayo ng motor. Pamimigay ko sa inyo. Alright, thank you so much for listening. Bye!